Wala yung aso eh. Yun o. Laki ng aso. Grabe, laki. Tama, aso laki. Aso na yan. Huh. Yariin ka talaga yan. Binakula nila. Aso. Sumumpa sa taas eh. Oh, rin yung aso. Laki niyan. Pulo. Yun o. Hoy, shout out ka lang dyan. Huwag kang makulit. Paano pag pinakawalan? Yari ka. Rin yung aso. Laki nun. Yung malaki yun o. Gantingin lang yan. May Diyos ako. Pangiran ng bugtong at buhay ng Panginoon Kristo. Baka gusto mong sinabi ko shut up. Takot yan. Aso lang. Kagating ko rin siya. Bakit siya lang marumangagat? Purihin ang bugtong at buhay ng Panginoong Kristo na aking Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. Kahit sino pang karap porner ni Ubre yan. Pre, sala ko eh. Tinan mo. Wrong turn. Wala man lang katawa-tawa. Ako lang mag-isang naglalakad dito. Ay, bahigaan ko na yun. Oy, subscribe my channels, Isaac Bus and Vlog, para marami kayo makita ang mga video doon. Isang oras palakad ko papunta. Punta ng airport, isang oras din pabalik to. Di ba? Tawag ng pisito eh. Holiday kasi rito, kaya walang office. It's holiday time. Oh, yan basta to. Pag sa'yo dito na naman ako. May mga may suplado, may mabait. Yung talaga buhay ng tao. Wrong turn, oh. Titira ka ba dito? Kung nga. I love Philippines pa rin. Philippines pa rin ako. Tumira dito, no. Tala ko ito para mag-work sa pera. Kaya naku, hindi ko pupuntahin dito. Laki sa Pilipinas. Relax lang kayo dyan. Pili tayo ng malawak na lupain dyan. Maliit na negosyo, okay na yan. Hindi tayo pinanganak dito. Kaya ayun sila rito. Parusa tong lugar na to eh. Kasiyahan dito. Mga taga rito, taga rito sila, di-enjoy nila dito. Doon tayo sa Pilipinas, kaya doon tayo. Mas masaya doon. Kahit maraming marites doon. Pero masaya. Mga asil na rito, pinukulong nila. Mga atake man yun. Diyan may aso rin yun dyan eh. Sumalit yan dyan. Laki. Maglaga ako ng bagang baka. May baka ako dun. Lalagain ko. Yung layo pa lalakarin ko. 1 kilometer straight yan. Sila yung aso. Wala ah. Nagtuloy yung video yung aso. Tago na eh. Takot sa akin eh. Kaya na mapunta ko dyan eh. Makahawak lang ako ng stick. Hindi na ubra sa akin yan. Hindi na makalapit. May stick lang ako. Ubra yung hayop sa tao. Binigyan ng Diyos na. Ano sa tao? Ano sa tao yung paghawak sa kanila, pagkontrol sa kanila. Aba, uminit din dito sa wakas. Di, wow. Layo na nilakad ko. Masakyan dito. Di, wow.